Kabayan, day off na naman. Kaya ngayon, magra-ride tayo. Pupunta tayo ngayon sa Disneyland at saka sa Hong Kong Airport. So ngayon, tatagpuin ko mga kasama ko sa Airport Express kung saan dun yung station na pwede kami sumakay ng MTR para makapunta kami sa Sunny Bay. Kaya tara! On the way, matadaanan ko rin tong Central Pier. Minsan sumakay kami dito sa ferry papuntang Moiwo para mag-bike. Kasi magandang lugar din yun para magbisikleta. So minsan subukan natin yan. Sakay tayo sa ferry, punta tayo doon. Okay, dumaan muna ako dito sa may Central Pier para pakita ko sa inyo itong malaking Ferris wheel. Tatanong ko na ang Airport Express, doon kami magkikita-kita. Airport Express na train, ito yung sinasakyan para makapunta ka sa airport na mas mabilis. 20 minutes lang na doon ka na. Ang bayad dito ay huling na-try ko is $50. So sa Pilipinas almost 500 pesos. Pero ang bilis mo naman makakarating. So dito kami magkikita-kita 6:30 sa loob. Open Sesame! Oh, galing. Dito kami magkikita sa Starbucks. Naku, sarado pa! Magkakape pa naman sana ako. Wala pa yung mga kasama ko. Naku, sarado pa eh. Ako yung magkakape sana eh. Ayun, dumating na ang dalawa kong kasama. Si Alan at saka si Jerry Boy. Ang parehas Ilocanong gwapo. Okay, punta na kami sa baba sa may MTR station. Nandun na si Chris, nag-aantay sa amin. Gising na. Ay, sarado pa pala Starbucks. Mamaya na kayo gumising. Tara na! Chan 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 chan! Pababa na kami MTR. Ayan, pasok na kami ng MTR. Ayun si Chris, nasa loob na. Kantay na sa amin. Okay, gamit namin dito octopus para pasok. Oops. Wala na palang load. Oh, walang load. Wala na pala akong load. Chris, pa-load muna ako sa 7-Eleven. Wala akong load. Oo. Pagka wala kang load, di ka makakapasok dito. Thank you. Ako, sarado pa pala 7-Eleven. Ano, pwede? Wala pa? Parin pala akong coins. $50 lang. So, subukan natin. Ako ay pupunta sa Sunny Bay. Sunny Bay. Adult. Tapos insert money. Okay, $50 pwede. $24. Nakaw, ayaw rin tanggapin. Isa pa. Come on, dude. Ayaw. $24 eh. $50 to. Sukla mo lang ako. Ayos. Ayun talaga. Ayun, buti na lang. To the rescue si Chris. Doon, nagpa-load sa loob. Thank you, thank you. Yun, nakapasok din. Kaya, tinan mo. Ngayon parang nagpukan. Thank you. Chris, to the rescue.
Pasok na ako. Yung octopus mo kahit naman $2 lang eh. Wala, empty talaga. Ay wala, empty talaga. Oo. Ako nga 6 lang eh. Okay, doon tayo sa unahan. Yun naman oh, galing ng folding bike. Okay, nandito kami ngayon sa Hong Kong Station. Pupuntahan namin ay dito sa Sunny Bay. Mapapansin nyo, connecting yan papuntang Disneyland. Good morning bros! Magandang umaga! Day off na naman! Kasarap! Ala ay kasarap! Okay, dito na kami, Sunny Bay. Babaan na ang mga biker. Kung nakaharap pa lang, bike ko paringalan. Okay, okay. Tara, tara. Okay, okay, okay. Ayun! Superhero! Lakas talaga ni kabayan. Wala pang almusal yan. Eh, thank you, friend. Thank you, thank you. Thank you, partida. Tan-tan, tan-tan-tan-tan. Ito yung papuntang Disney, kaso sarado. Wala ngayong train. Ayos tong folding bike ah. Parang tricycle. Ay, ang motor. Ba, ayos ah. Yan. Kasya ba? Kaya may harang na ganyan kasi bawal talaga dito yung daan ng mga bike. Kaso, sarado naman ang elevator eh. Okay, sa akin, lusot na lusot. Aray, sumabit din. Oh. Okay. May shuttle pala ang papuntang Disneyland. Kahit walang MTR, shuttle. Kasi bukas din yung mga park eh. Yung public park, yung may lake. Pa-open lang ba? Papuntahan natin mamaya yun. Ito tayo sa lake. Pababa naman kasi tumawid kami. So, dito na si Aye. Siya ang kauna-unahan dumating kasi kapitbahay lang niya ang Sunny Bay. Oh, dito yan nagtatrabaho sa Disney, malapit eh. Before. Ah, before ba? Nice. Ay, bubuhin ko pala yung gulong ko. Teka, bubuhin ko rin pala bike ko. Okay, punta muna tayo sa Disney. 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 Unang destination natin, Disneyland muna. Ikot tayo sa Disneyland. Disneyland. Okay. Alright. Pilipinas! Pauwi na kami! Oh, ito lang yung konting ahon lang to. To Disneyland Resort. Woo! Alright bro! Okay, overtake. How you doing man? Yo, time to go to the party. Alright. And we're going to the highest mountain of Sunny Bay. Woohoo! We're going to see Mickey Mouse. Mickey Minnie!
11 years. Oo nga, no? I miss Disney. Alright. How about you, my friend? Yeah, we're going to see Pluto. We're going to Mercury to see Pluto. Almost there. Yeah. Show yourself, bro. Woohoo! Here we go. Baba na kami ng tulay. Ganda rito, sarap dito magbike. Mapuno, tahimik. Malambot ang gulong mo. Sige, bumpa natin, pre. Okay, ito na yung entrance papuntang Disneyland Resort. Lumambot ba? Sige. Oh, kanina ang tigas naman nung nasa MTR eh. Ah, sige. Check natin pa. Ayan na. Dadating ka na. Oh, pre, karirahin nyo yung Porsche na yan. Karirahin mo, pre, pare kaya eh. Ayan o. Okay, marami talaga namamasyal dito sa Disneyland. Maraming mga biker din. Pre, bomba lang natin yung yung gulong ni paring Andy. Bombahan nyo muna. Oh, ito yung kapartner mo, Chris, oh. Holding bike. Oh, sana walang butas. Pero may butas, eh, may pang patch naman tayo dyan. At saka extra inner tube. 2.5 gusto mo. Duro. Red Bull Rampage mo. Kaya pala bomba sila ng bomba. Flat talaga. May dala naman akong extra interior. Malaki rin yung ganyan ko eh. Okay. Merong na-aksidenteng babae sa unahan, nakabike. So, asistahan muna namin. And aksidente siya. Ouch. Not bad. Okay. That's fine. This one. Ito ang ayusin natin. Lumabas na yung interior. ito. Okay, no problem. Yo! Wow! Oh, ang taas ng PSI kasi din. Yeah, because the inner tube came out. Ito, sumabog yung gulong ah. Pre, buti hindi nasabugan ang kamay mo. Nung gulong. Tinanggal pwede dito. Wala na tayong extra. Hindi namin maiwan yung babae kasi antay namin yung mga kasama. Hindi na pwede ang bike niya tapos ang dami niya nasugat. Ah, ito na yung mga kasama niya. Ito na yung mga kasama niya. Dating ano. Okay, yung gulong mo price na no? Okay. Salamat sa mga hero na ito. Salamat bros. Pilipino pa, the best. Ayun, ang mga Pilipino matulungin. Okay.
Diretso pa rin kami ngayon sa Disneyland. Medyo naantala lang aming ride, pero importante yun. Kailangan na tulungan yung babae, hindi makabangon kanina sa kalsada. Buti malapit sa amin nung na-aksidente siya. At least na lagyan namin ng paunang lunas. Ganun talaga. So, importante sa pag-ride din, kailangan may daladalang mga emergency kit. Luckily, may dala kaming alcohol kasi palagi kami may dala actually hand sanitizer dahil sa COVID-19. So, ayun. Ayos na yun kasi dumating na mga kasama niya. Magta-taxi na lang sila, yung babae. Pala Disney Hotel muna. Bros, hindi pala Disney Hotel muna. Sa ano muna tayo, Disneyland gusto mo? Sa Disney Parks. Pakita natin na ano itsura ng Disneyland Park kapag kasarado. Wala, ganun talaga dito sa Hong Kong, maingat. Kaya sinara muna nila yung Disneyland kasi iniiwasan nilang magkahawaan ng publiko. Kasi ang Disneyland dito talagang dinudumog ng mga bisita. Okay, isa sa lesson ngayon, kailangan magdala ng, ang bawat isa magdala ng sariling inner tube. Ang tawag namin ay interior. Kasi hindi talaga maiwasan na mapapalatan or sasabog yung gulong. So, hindi ka na makakatakbo pag wala kang extra. Pero buti na lang, lagi akong may dala-dala. May pampangong laging dala. Meron din ako pang patch. Just in case. So ito, pwede ka magpaikot-ikot dito sa may Disney area. Pwede ka pumunta muna dito sa may Disney Park. Tapos ikot ka sa Disney Hotel. Balik ng Sunny Bay. So karamihan ng riders, katulad ng mga nakita namin kanina, yan, nagpapaikot-ikot lang dito. Check nga natin sa loob. Andy, check natin sa loob. Kita mo yung ano, ang dami ng nalaglag na mga natuyong dahon. Kasi sarado, walang na nang halos nagme-maintain. Antay-tahimik ngayon dito. Pagka bukas ito, nako, hindi punong-puno ito. Ang haba ng pila ng mga tao, ang haba ng pila ng mga sasakyan. Kiba, anong kiba? Pag ano yun salita. Ang haba ng pila ng mga tao dito. Bus, mga sasakyan, taxi, ganun. Pinakita ko lang sa inyo yung loob ng, actually hindi loob, harapan lang ng Disneyland Park, sarado. Tara, doon tayo sa ano, Disney Hotel naman. Oh, nasot ako dito. Okay. So ito, itong lugar na to, paikot-ikot lang. Madadaanan mo lahat ng mga facilities at saka yung mga hotel, parks, yung lake, madadaanan din natin mamaya. Dito the best mag-bike kasi unang-una, sa panahon ngayon, wala halos sasakyan na pumupunta rito dahil sa wala kang bumibisita ngayon. Ito yung may nakikita tayong bus ngayon. Ito yung service na nanggagaling sa Sunny Bay. Kung gusto mong mamasyal pa rin dito, pwede pa rin. Kaso, jogging-jogging ka na lang. Lakad-lakad. Ayan ang mga bus na galing doon. At least may service pa rin sila. Go, go, go! Let's go! Joyride lang kami. Pasyal-pasyal. Ang ganda ng panahon ngayon, wala pang araw, makulimlim. Mini-maintain pa rin naman nila ang lugar kahit walang service ngayon. Okay, go! Stop light! Go, go, go! Ayan. Ang mga bus, mga nakaparada lang. Hindi
nila, PCQ. Ganda ng panahon! Ang sarap mag-day off! Ang sarap mag-bike! Pasensya nyo, malikot ang kamay ko kasi telepono lang ang gamit ko pang video. Wala pang GoPro. Sa susunod yan. Ha? Maingit yung mga bayaw ko sa Baguio. Ay, hindi. Kaya nga maganda may video dahil may papakita natin ito sa mga kapamilya natin sa Pilipinas. Na ito ginagawa namin kapag ka-day off. Nagbabay kami. Namamasyal kami. Yan. Narinig niyo ba yung ano? Ingay ng mga kulisa? Parang Pilipinas lang. Pero narinig mo yung mga ingay ng kulisa? Oo. Bariyo talaga eh. Parang nasa Pilipinas lang eh. Kaya nga eh. Yan. Sarap dito mag-bike oh. Kasi nasisilungan tayo ng mga puno. Narinig nyo ba yun? Narinig nyo ba yun? Baka sa Pilipinas na oh. Ay, wala. So sa bandang kanan, burol. Sa bandang kaliwa, well-maintained na mga puno. Mahaba rin to. Nasa hanggang sa dulo, nasa 3 to 5 kilometers din. Na ganito ha, na mapuno. Ito kalsada, makinis. Yan yung sa kapila yung mga rider. Ang sarap mag-day off at mag-bike! Woohoo! Ito yung Hollywood Hotel Disney. Tapos itong katabi niya, Disney Explorers Lodge. Disney Explorers Lodge. Disney Explorers Lodge. Ayun, tumama din. Habulin natin sila. Op. Mukhang may problema sa kabila. Ay, need help? Yung nasiraan, kailangan ng special tools. Wala kaming dala kaya hindi na rin namin natulungan. But, sinaray naman. Hindi talaga po pwede yung alin rin sa star na wrench. Baka malustrade lang eh, masailan yung mga pyesa ng bike. Ingay ng mga ibon. Okay. Kanina pa kami hindi ko lang na-videoan pero nag-ikot-ikot kami. Tapos ngayon coffee break muna kami. So pupunta kami sa Inspiration Lake. Tayo lang namin yung ibang mga kasama namin. So ang ginawa namin ngayon ni Andy, nag-loop kami. So minimum na takbo namin 30 no? 30-35 para naman pawisan. Kaya hindi ako makapag-video, baka mabitawan ko ang telepono. Pero solve na rin. Ngayon magkakape muna kami sa lake.
Tapos larga kami papuntang airport. Hintay lang namin yung mga kasama namin. Aba, no hands. No hands. Diretso na sa Inspiration Lake. Diretso na sa Inspiration Lake. I-order nyo na kami ng kape. Tara pre. Dito kami sa Inspirational Lake. Okay, open to for public. So pasyalan to ng mga tao dito. Yan. May 7-Eleven dito kaya pwede kami magkape. Uminom ng malamig na tubig. Alright. Ganda dito. Ayan mga bata. So dapat tulak ang bike dito kasi bawal ang sakyan ng bike. Dapat daw tulak lang. (9:30) pa pala ang bukas ng 7-Eleven. So sarado pa. Toilet muna kami. Tapos antay. Oras ay 9:17. So antay lang kami ng konti. So pahingahan dito ng mga nagbabike din. Ng mga nag-aabang din sa ng bukas ng 7-Eleven. Ayun, block dahil ito. Bagsak. Kailangan nakaakay daw dyan ng bike. Tapos dito pwede na sumakay. Relax muna tayo. Ikutin muna natin tong ano. Oo. Ikutin muna natin tong lake. So balik tayo 10 minutes. Para makapagkape na. Si Aye dito nagtatrabaho dati. Bye. Go, go, go! Go, go, go! Oh! Dito na pala. Habol pa rin. Tagal mo mag-CR! Oh, naamoy ko pa! Pre, naamoy kita! Nice place. So, ikutin namin to. Ang cute nila, oh. Isa silang pamilya, may dalang tent. Tapos, tigiti isa silang bike. Tatay, kay nanay, kay ate, kay kuya. Wow, nice family time. Ito yung sarap dito sa Hong Kong. Napakaraming pwede mong pasyalan. Ang ginagawa talaga ng gobyerno dito, they make sure na yung mga open spaces, ginagawa nilang magagandang pasyalan. Hello! Hello, good morning! Yan. Okay, laro na, laro! Laro na mga bata! Si Andy Boy di makalaro, naka-road bike. Yan na si Aye. Tuwa-tuwa si paring Alan. Hindi natin magagawa pre, dahil tayo naka-road bike. Laro! Yun! Wow, ang daming ibon. Ay, ito, mga bata na naman. Susundan ko. Oh, naalala ko si Katie. Si Kitty, nag-aaral mag-bike. Hello! Ayun, may namitas ng bulaklak. Bawal yan, bawal. Pati nga pre. Ay, Mother's Day pala ngayon pre. Mother's Day. Picture ako. Kasama pa itong bulaklak para i-greet ko yung wife ko. Ito na nga. Ay, babalik mo. Ang bait mo te. Happy Mother's Day to all mothers. Oh, shout out sa mga mothers. Sa aking kapatid. Ate Penny, Happy Mother's Day.
Ate Bing, Liway, Happy Mother's Day! Woohoo! Ang ganda dito sa Inspirational Lake. Kasi yan, tatanong mo yung burol doon. Tapos dito, pwede palang mag-picnic. Libre. Oo, pre. Walang bayad. So, kung galing ka sa Sunny Bay Station ng MTR, sasakay ka doon ng bus na papunta rito kasi sarado pa ngayon yung MTR na papuntang Disneyland. Tapos pagbukas na yung Disneyland na MTR, pwede ka rin naman, ang gagawin mo, pagbaba mo ng Disneyland MTR, may bus doon na service din na iikot din dito. So magandang pasyalan to, magdala ng mga pagkain, pahinga dito, ang ganda ng view. Tapos ang lawak nitong lake na to. Actually man-made lang to, pero ang ganda ng ginawa nila. Puro talagang alagang-alaga dito yung mga puno, mga halaman, yung mga punong ganito. Yan, tapos ang ganda ng tanawin, no? Yung bundok na yan. Shoutout nga pala sa mga anak ko. Kay Shine, na frontliner ngayon sa Pilipinas. Isa kang bayani ngayon. Kakagraduate lang niya. Tapos nasabak agad siya sa ganitong sitwasyon. Pero bilib na bilib ako sa kanya sa lakas ng loob niya. At determinasyon niya para makatulong sa kapwa niya. At panindigan niya yung sinumpaan niya. Talagang hindi siya umatras. Ngayon nasa high risk ang sitwasyon niya ngayon. Pero anak, Shine, shoutout sa'yo. Bilib na bilib ako sa'yo. I'm so proud of you. Kay Pia, ngayon nasa bahay lang siya. Doon siya nagtatrabaho kasi pwede siya mag-online sa trabaho. Mas lalo kang gaganda ngayon siya. Pia, lalo kang magiging artistahin dyan. So, meron sa inyong dalawa. Nire-rent na bike dito. Ang rent nito ay pag tatlong tao, $110 per hour. Pag anim na tao, $140. Pero available siya 10 o'clock hanggang alas 5. Pwede mag-rent. Pwede rin mag-rent ng pedal boat. Pang dalawahan, $130 per hour. Yung pang-apatan, $170 per hour. So, ito yung mga nagre-rent. Ang pamilya kasi itong lugar na to. So ito yung pedal boat nila. Ito yung pahingahan ng mga riders talaga. Pinay na mga kasama namin. Sila ay magra-ride papuntang Tongchong. So gusto nyo sumabay sa amin? Papuntang Tongchong. Okay, good. Magkakape lang kami, pre. Ngayon. Cheers! Cheers, coffee break. Okay, ride na. Diretso tayo, airport ha? Pinas? Oo. Tapos, sakay na tayo, diretso ng Pinas. Alright, let's go! Let's go! Okay, larga na kami. Punta na kaming airport. So mula rito ang layo nun, distance nun nasa 25 kilometers. Oh, joyride lang ha, joyride. Thank you for visiting
Disneyland. Habol, ante, habulin mo yun! Alright, laro-laro! Dito na kami service road, katabi ng expressway, papuntang airport. Parangalan! Chris! Aye! Yun! Good! Ang nag-iisang mother! Aye! Mahaba-haba to! Oh, halfway na tayo, halfway. Go, go, go! Binyagan doon. Kaya pala nakapula, may binyagan doon. Ito yung bridge papuntang Zhuhai, Macau. Ganda rito. Ayun, solve na si Andy. Malapit na natin. Malapit na lang natin. Ayos, basol, basol. Okay, malapit na kami sa Tungchong. Ayos, bababa. Ginhawa. Woohoo! Ang sarap mag-day off! Okay. Dito na kami sa Tungchong. Hinto muna ulit kami dito. Tapos, diretso namang airport. Okay, dito na kami sa Tungchong Station. Bili muna kami ng malamig na tubig sa 7-Eleven. Pasukan muna sa malamig na lugar. Pasok muna sa malamig na lugar. Palamig muna tayo ng konti bago pumunta ng airport. Ano lang tayo
Pabili mo na tubig. Tubig mo. Sarap, ang lamig. Small world talaga, mga Filipino community dito sa Hong Kong. Sa malupit na magbike. Napapicture kayo. Glenn, kinagagala kita makilala bro. Bong. Pambato ng Pinoy dito sa Hong Kong. Si Glenn na malupit sa pagiging Ironman. Siya yung nagka-champion dito sa cross country. At saka Ironman. Si Glenn. Let's go! Let's go, let's go! Uy, daya mo na naman! Let's go! Let's go! Ito yung cable car papuntang Buda. Lantau Buda. Yan, akit yun doon sa may bundok na yun. Pumunta kami doon hanggang sa dulo, hanggang sa runabout, tapos balik na ulit. Ganda ng view dito. Dito na kami sa gilid ng airport. Mga namimingwit. Isda. Dito na tayo sa airport. Nandito na kami sa dulo ng airport runway. So, ito na yung aming final destination dito. Pakita ko lang sa inyo yung lugar na to. Yung sa kabilang banda doon natin yung Macau. Kung
Natatanaw sa camera na to. Yung bridge na yun. Yun ang Macau Zhuhai Bridge. Yun ang nagdudugtong ng Hong Kong. Macau. Okay pre, balik na tayo. Alvin. Haba ng beach na yan. Isang airport ngayon kasi kakunti ang flights. See you, Philippines! Okay, pahinga muna. Pasingaw muna ng init ng katawan. Sobrang init. Pero yan, next time akitin natin yan. Yung Buddha na yan. Okay, commercial muna tayo habang nagbe-break. Go, Aye. Go, Aye. Ay, okay, commercial muna tayo. Alright, go. Go, Chris. Kitty, panurin mo daddy mo. Opa, pwede pa. Pwede pa. Another commercial break. Go, Aye. No hands yun ah. Paano naman ako? Paano naman? Ayos! Takot. Akit daw tayo doon sa overpass. Okay. Oh, mali pa lang din ang kanan ko. Yan, at kami dyan. Okay, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go. Okay, dito kami magla-lunch ngayon sa Cafe de Coral. Kumain sa labas kasi binabantayan namin yung mga bike niya. Sila lahat, i-take out na lang yung kinakain namin. Si Chris kumain na, saka ako. Abangan na lang namin yung mga ibang kasama namin kasi ang haba ng pila sa loob. Standing position ngayon, parang hindi. Kailangan ano eh, wala, bawal ang bike sa loob eh. Nakaharap daw tayo eh. Ayos din yan. Ayun, sold! Sold! Uy, paano?
Wala, hindi kami pwede kumain dito sa loob eh dahil kailangan namin bantayan ng mga bike nyo eh. Mamaya atik pa 20 ang bayad nyo ha. Nice. Ayos, balik na kami sa MTR station. Pauwi na kami. Tapos na ang aming ride. Sold na ang aming lunch. Na kami sa loob ng MTR station. Kalasan na ulit ng mga gulong. Yan, bawal daw ang hindi tinatanggal ang gulong. Sinasabi ng babaeng nakadilaw, pakitanggal po ang mga gulong nyo sa unahan. Ang tendency kasi niyan, pag hindi nakatanggal ang gulong sa unahan, eh pwedeng sakyan. Eh bawal yan dito. Ito kay Chris, pino-fold lang eh, kaya walang problema sa kanya. Oh, di ba? Parang kasama namin kayo sa aming pagra-ride. Kaya sa susunod na day off, magsama-sama ulit tayo mamasyal. Ito lang huling gusto ko sabihin sa inyo. Kung ikaw sarap mag-day off, kaya